Oh, kanang Magaling may hanan na akuan kanang na sakit akuan. Sakit kay ulan kayo. Oh, kawas grabe ulan. Wala magaling ulan motor. Ganaan yung may kaon kaya kuha man kuan hindi mo. Kanina ka ginuya ka o kanina ka ginuya ka mayo kanina ka gawa para ano. Okay ko sa libo taw. May na ning pagkakuan mo. Na, kayo.